Maligayang pagbabalik sa College Entrance Exam Review pagdating sa series ng General Math. Nandito tayo ngayon sa Part 1D. Kung ikaw ay hindi pa nakakapanood ng Part 1A, 1B, or 1C, ang link ay nasa description. So, start tayo sa number 4. The area of a square whose side measures 4 units is added to the difference of 11 and 9 divided by 2. So, you know the drill? Unahin natin ang pag-convert ng words to numbers. So, ayan. Na-convert ko na yung mga numbers para sa inyo. Okay, so, 4, 11, 9, and 2. Next naman ay yung operations pagdating sa words. Okay, so added, ibig sabihin lang ng added ay plus difference of 11 and 9 divided by 2. So, anong ibig sabihin yan? 11 minus 9. Okay? Difference daw muna ng 11 minus 9. Then, kung ano yung magiging difference daw nila, i-divide mo by 2. Okay? So, ganun siya. Difference daw ng 11 and 9 at kung ano man daw yung maging difference nila magiging divided by 2. So, i-add mo daw sa difference ng 11 and 9, 11 minus 9 at kung ano man daw magiging sagot nito divided by 2. So, paano natin siya isusulat? Okay. So, magsusulat ako dito ng bracket. Okay? Unahin daw muna si 11 minus 9 at kung ano man daw yung magiging sagot niyan, i-divide mo siya by 2. So, ganyan po siya isusulat. So, difference of 11 and 9, 11 minus 9 divided by 2. Okay. So, paano naman yung kalahati ng equation? Mapapansin nyo, no? Inuna ko yung second part at hindi ko inuna yung first part. Okay lang yan, kahit anong unahin nyo. Ang mahalaga ay ma-interpret nyo siya, ma-interpret nyo yung question into an equation piece by piece. So, in-add mo daw. Okay. Question lang ay, ano yung in-add mo? I-add mo ba yung 4 units? So, I beg you to read the question again. The area of a square whose side measures 4 units. So, ibig sabihin, ang i-add mo ay hindi 4. Okay, hindi 4. Ang i-add mo ay yung area ng square. Okay? The area of square is added. Okay? E para saan pa yung 4? Nagbibigay siya ng clue sa atin. Anong clue? Na yung square daw, yung area niya, meron daw siyang side na 4 units. So, lalagay natin dito ay 4. So, kunwari square yan. Lagay ko dito, square. Yan. So, ang area ng square, kung babalikan natin yung lessons natin sa math, ay side times side. Okay? Side times side. Tuwin ko lang tong dot. Okay. So, imumultiply mo yung side sa kapwa niya side. Kaya pala, binigay sa atin yung 4 units. Hindi para i-add, kundi magbigay ng clue sa kung ilan ang area ng square. Okay. So, side times side. Yung side daw na 4, okay, 4, imumultiply mo daw sa 4. At alam naman natin yung sagot. 4 times 4 is 16. So, ibig sabihin, okay, 16 yung idadagdag mo sa equation na nasa kanan. So, try ko i-translate, ha? Yung area daw ng square na may 4 units na side, which is 16, ay dinagdag mo. Dinagdag sa difference ng 11 at 9 na dinivide sa 2. So, ganyan mag-translate ng equation. So, subukan na natin siyang sagutan. Okay? So, PEMDAS, babalikan natin. Anong uunahin? Siyempre, yung nasa loob ng parenthesis.
So, ito. May parenthesis pa sa loob ng parenthesis. So, 11 minus 9 muna. Yung pinakaloob na parenthesis. 11 minus 9 ay 2. So, 2 divided by 2. 2 divided by 2 ay 1. So, 16 plus 1. At 16 plus 1 ay 17. So, yung mahaba po na equation, word equation na to ay mapapadali nyo once na inanalyze at tinranslate nyo lahat ng nakasulat doon. So, yun yung number 4. A bit challenging, but fairly manageable. Yun! So, tapos na tayo sa part 1D ng ating math review sa college entrance exam. Next na po ang last part ng part 1. Madami pa tayong math review na gagawin. So, part 1E coming up next. Kung kayo ay may comments or suggestions, paki-iwan na lang po sa comment section. So, huwag kalimutang mag-like, share, and subscribe. And maraming salamat po sa pakikinig. Ako po si Sensei Gian at mag-aral ng mabuti.